Susunugin ko to pag di ka umalis na sa gitna. Atras na, uy! Bumili kasi silang buti. Ilang pisa lang ako nag-refill dito. Kaya dito lang siya. Yayo. O, check mo ako siyang 13. Nasa naman ako. Ano na nika? Kotang-kotang na ako. Tingin ko lang ako. O, dito rin. May one dyan. Wala pong pinipiling materialis ang Pinoy Pandikit. Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir. Walang pinaka. Tatlo. Wala po. T-shirt pa po sa... Sa presyo, mga murang parigalo. Murang parigalo. Ayan na rin kayo. Halagang 130 na po. Sa presyo ka ba yun? Ayan, sige. Tuloy-tuloy ha. Kasi mura. Sir, segwenta lang sir, lahat ng klase sir. Alam mo sir, itong video mo sir, may ganun po sir.
lang sa kwenta nyo. Pag kalbo, masamang tao, bakit yun? Ayan, sige, tuloy-tuloy lang tayo dito sa mura, kabayan, ha? Tuloy-tuloy lang tayo dito sa mura. Halagang 150. Halagang 150 na lang, kabayan, ha? Mga branded opera t-shirt natin dito, kabayan, ha? Mura! Mura, kabayan. Dating 180, ngayon 150 na lang yung kabayan. Ayan, sige, tuloy-tuloy lang tayo dito sa mura. Tuloy-tuloy lang tayo dito sa mura, ha? Mabilis na pagkalera.
Ilan yung natawa? Hindi na gusto kalender. Bago sir, pedazo mo na natin yan. Tatlong ganda kunin mo, bossing. Surprise yan. Ayan, sige, tuloy-tuloy. Video tayo. Mga branded overall t-shirt. Mga branded overall t-shirt, kabayan. 130. 130 na na, kabayan. Wala ng 150. Wala ng 150. 130 na na, kabayan. Pagsakri. Mga murang regalo. Ayan, sige, tuloy-tuloy.
Ayun na ba? Magkano ba? Orange ka. Ay, ito naman, nakita mo ano, tingula ko ini. Ay, hindi na tukuhon. Putol-putol wala marami. Magkano yung dinan?